Mga ka-idol, meron mga visual done dito with DNA hen na ina-out ni Boss Dors or Suwa sa kanyang aviary. Ayan, murang-mura mga ka-idol, budget friendly po yung binibigay ni Sir Dors or Suwa. Visual na done with DNA po sila. DNA hen po sila. Bali isang mauve, Dan Palo at saka blue Dan Palo mga ka-idol. Luwing pa yung isa mga ka-idol ha. Ayan, bali 15,000 po isa mga ka-idol ha. Ayan po yung mga visual Dan Palo. Sa mga gusto po magkaroon ng visual Dan Palo, yan, binibigay na lang po na murang-mura mga ka-idol. DNA hen po yan. Back to back po silang DNA hen mga ka-idol ha. 15,000 sa mga gusto po magkaroon ng visual na Dan Palo. Ayan o. Kahit i-project mo na dun sa mga ina-out natin ngayon na kukunin natin ng mga possible Dan Palo. Ito mga ka-idol, kukuha ulit tayo ng mga ibon dito kay Dors Aviary yan ha. Yan, legit breeder ng Opa Dan Palo yan. Yung mga i-out natin ulit ng mga project Opa Dan Palo, ayan po, kukunin lang natin kay Dors or Suwa para makita nyo talaga ng legit yung mga karga ng mga ibon dito. Check natin kung may mga leg band or wala, kasi galing din sa kanya to. Kahit walang leg band ay okay lang yan, kasi talagang sure yung karga nila mga ka-idol. Ayan, titignan natin mamaya para ma-indicate natin na talagang may leg band or wala yung mga iba mga ka-idol ha. Kaya yan, papakita lang natin yan ha, para makita ninyo. Tapos i-update ko kayo maya maya sa mga i-out natin ng mga project Opa Dan Palo mga ka-idol ha. Out din natin to sa mga ating aviary ngayon. Ayan, yung Par Blue Dilute Split Opa Possible Cock. Tapos isang Opa Pale na green na pwede kayong gumawa ng pyesa na project Opa Pale Dilute mga ka-idol. Ayan o. Bali yung Par Blue Dilute natin Split Opa, tapos yung green Opa Pale natin babae po yan. Bali pwede nyo po silang gawan ng parisan, gawin parisan at makapaggawa kayo ng pyesa na Split Opa, Split Dilute at Split Pale Palo mga ka-idol. Pwede rin maglabas ng Opa Split Pale Split Dilute mga ka-idol. Bali project Opa Pale Dilute po yan mga ka-idol. Yan, i-out natin yan ay nasa 9,000 po. Pares na po sila at banded na po sila sa flight mga ka-idol. Ayan po sila para makita nyo ng gusto yung ina-out natin mga ka-idol. Ayan, bali 9,000 po yan at banded na po sila mga ka-idol. Ka-idol, bali ito dalawang Par Blue. Yung hen ay violet Par Blue, yung isang cock ay Par Blue na Split Opa Possible Split Dan Palo. Tapos ayan yung violet Par Blue na yan, Possible Split Dan Palo, yan po ay ina-out natin ng 6,000 mga ka-idol. Kaya sa mga gusto mag-project ng Opa Dan Palo sex link hen, ayan po, meron tayo na galing po kay Dors or Suwa yan. Na-check natin yung leg band niya ay positive, dalawang leg band ay sa kanya po nakapangalan mga ka-idol. Ngayon pinapakita natin dahil pinakita natin na legit breeder po yung pinagkuhanan natin, kaya matik na may karga po talaga yan. Nakita nyo yung pinakita natin ng mga visual Dan Palo, yun ay mga naunang visual Dan Palo po ni Sir Dors or Suwa. Mga naunang kapatid po nila yan sa mga parents po nila mga ka-idol. Kaya yan po ay ina-out natin ng 6,000. Mabilisan lang mga ka-idol. Christmas rush sale lang po yan mga ka-idol. Sa mga gusto pong kumuha, paunahan lang po mga ka-idol ha. Kaya yan po yung mga project Opa Dan Palo po natin mga ka-idol. Paunahan lang ha. First come first serve po. No reservation, no ibon mga ka-idol. Kaya yan po ay kukunin pa natin mga iba para ma-update ko pa po kayo sa mga pa-out natin na mga project Opa Dan Palo mga ka-idol. Naman po ang isa natin mga ka-idol, bali yung Par Blue
ay OPA po siya na U-wing mga ka-idol. Ayan o. Papakita natin para makita nyo ng gusto. Yung cock po yan, yung maliit, yung Power Blue OPA U-wing possible Dan Palo mga ka-idol. Possible split Dan po sila dahil may mga kapatid po sila ng mga visual Dan Palo. Tapos ito naman, itong blue natin na Blue Fisher possible split Dan Palo, yan po yung hen. Yan, nakita nyo naman na napakalaki mga ka-idol yan. Out din natin yan, 6,000. Mabilisan lang. First come, first serve mga ka-idol. No reservation, no ibon mga ka-idol. Kaya paunahan lang po. Rush Christmas sale lang po yan mga ka-idol. Dahil tinutulungan natin mapabilis na ma-out yung mga ibon ni Sir Dors Ursua ng mga project OPA Dan Palo po mga ka-idol. Kaya yan po. Yan ha, ulitin natin. Power Blue U-wing OPA possible split Dan Palo at saka Blue Fisher possible split Dan Palo mga ka-idol. Bali babae at lalaki po yan mga ka-idol ha. Kaya sa mga gustong kumuha, yan, i-indicate po natin yung contact number po natin dyan mga ka-idol. Mga ka-idol, meron mga visual Dan dito with DNA hen na ina-out ni Boss Dors Ursua sa kanyang aviary. Ayan, murang-mura mga ka-idol, budget friendly po yung binibigay ni Sir Dors Ursua. Visual na Dan with DNA po sila. DNA hen po sila. Bali isang mauve Dan Palo at saka Blue Dan Palo mga ka-idol. U-wing pa yung isa mga ka-idol ha. Ayan, bali 15,000 po isa mga ka-idol ha. Ayan po yung mga visual Dan Palo. Sa mga gusto po magkaroon ng visual Dan Palo, yan, binibigay na lang po na murang-mura mga ka-idol. DNA hen po yan. Back to back po silang DNA hen mga ka-idol ha. 15,000 sa mga gusto po magkaroon ng visual na Dan Palo. Ayan o. Kahit i-project mo na dun sa mga ina-out natin ngayon na kukunin natin ng mga possible Dan Palo na mga kak, pwede mong ibangga dyan. Matik, maglalabas ka ng mga visual Dan Palo mga ka-idol. Yan, 15,000 isa mga ka-idol ha. Yan, murang-mura na yan. Tapos mamaya, yung Power Blue naman na Dan Palo, ina-out ni Dors Ursua ay 18,000 po. Yan, DNA hen din po yun. Bali, tatlo po silang Dan Palo na DNA hen mga ka-idol. Kaya yan, pinapakita natin para sa mga gusto pong kumuha. Bali, indicate natin contact number natin para sa mga gusto pong kumuha. At may send po natin sa inyo yung mga African lovebirds na visual Dan Palo po ni Sir Dors Ursua na linyada mga ka-idol. Isa nating ina-out mga ka-idol. Ito naman ay Violet Fisher possible split Dan Palo mga ka-idol ha. Bali ito po yung hen, tapos yung cock naman, ito naman ay Violet U-wing OPA possible split Dan Palo mga ka-idol. Ayan, papakita lang natin para makita nyo ng gusto. Yan ay Matic, makapag-project OPA Dan Palo na po kayo dyan. Matic OPA Dan Palo sexling hen po ang ilalabas po nila mga ka-idol. Ayan, 6,000 din po yan. Pabilisan lang po mga ka-idol ha. First come, first serve. Sa mga gusto mag-project ng project OPA Dan Palo, ayan po. Linyadang Dors Ursua line po yan. May mga leg band po yan, kaya wala pong tapon yan mga ka-idol. Dahil legit po ang karga po ng mga ibon ni Sir Dors Ursua. Dahil talagang galing sa kanya at breed po niya mga ka-idol. Kaya yan, bali mag-out tayo mga 5 pares kasi yung mga iba doon ay reservation na po sila mga ka-idol. Kaya yan po, papagitan natin ha, 6,000. Pabilisan lang po ha, first come, first serve. No reservation fee, no ibon mga ka-idol. Ito pa po yung isang pares natin. Bali ito, pangapat na pares na to mga ka-idol ha. Bali ito back to back Power Blue. Yung cock natin dyan ay U-wing mga ka-idol. Ayan o, yung malikot. Tapos yung isa, yung malaki, yun ang babae na possible split Dan Palo po silang parehas mga ka-idol. Yan ay yung lalaki natin ay possible split sa OPA mga ka-idol. Bali may kapatid po siya na OPA at yung tatay niya ay split OPA mga ka-idol. Kaya possible split OPA yung U-wing natin na Power Blue kasi may kapatid siya na visual OPA. Kaya if ever na kumarga yan ng OPA Dan Palo, swerte mo na lang mga ka-idol. Kaya hindi natin i-declare na split sa OPA dahil possible split sa OPA lang po yung cock natin. Sana ay makapaglabas yan ng OPA Dan Palo project
Yan, out din natin yan. Mabilisan lang, 6,000 din po mga ka-idol. Kaya sa mga gustong kumuha, yan po mga ka-idol, napakamura, talagang budget friendly. Talaga yung ibibigay natin ng mga ibon sa mga gustong mag-project ng Opa Dan Palo. Talagang pasok sa budget nyo. Yan, 6,000 po mga ka-idol. Sa mga gusto po kumuha, yan po yung mga project Opa Dan Palo natin mga ka-idol. Kaya sa mga gusto kumuha, indicate natin contact number natin. First come, first serve. No reservation fee, no ibon mga ka-idol. Yan mga ka-idol, last one pair natin. Yan ay isang Par Blue Opa Ewing din na cock at saka isang Violet Par Blue na hen. Bali possible split Opa din yan. Bali yan 6,000 din yan mga ka-idol. Project Opa Dan Palo na po kayo. Yan, bali 5 pares po yung mga available natin na ina-out natin ngayon para naman sa mga gustong kumuha at gusto mag-avail ng mga project Opa Dan Palo. Ayan po mga ka-idol, 6,000, mabilisan lang ulit mga ka-idol, ulit-ulitin lang natin yung mga ina-out natin mga ka-idol. Project Opa Dan Palo po yan mga ka-idol, budget friendly, pasok sa bulsa nyo, pasok sa budget nyo, 6,000, mabilisan lang po yan mga ka-idol. Dahil Pasko naman, talagang big discount. By January, wala na pong ganyan mga ka-idol. Kaya ngayon, ano lang po yan, valid discounted lang yan dahil nagpapasko. Parang pa-Christmas gift ko na lang po yan sa inyo dahil sa patuloy nyong pagkuha ng mga ibon natin dito sa ating aviary at saka sa mga kaibigan natin na mga legit breeder. Nagabi na tayo dahil nga po kakakuha lang natin kanina lang yung mga project Opa Dan Palo kay Dors Ursua. May video ulit tayo sa kanya. Kaya sa mga nagdududa pa sa mga ibon na ina-out natin, huwag ka na magduda idol. Talagang legit po yung mga pinagkukuhanan natin ng mga African lovebirds sa ating mga kaibigan na mga legit breeder at legit breeder ng mga Opa Lutino, mga Red Factor at saka sa mga Opa Dan Palo project mga ka-idol. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel. Kaya sa mga subscriber at mga viewers natin, maraming salamat sa mga patuloy nyo suporta sa ating Alvin Mini Aviary page mga ka-idol. Kaya yan, binibigay ko sa inyo lahat para po sa mga gusto pong mag-alaga ng mga Opa Dan Palo project, Dors Ursua line mga ka-idol. Thank you mga ka-idol.